Magandang araw po sa inyong lahat at welcome back to my channel, Mommy Flo. Hello po, binabagtas po namin ang daan papunta sa Lukban, Mauban Road para po puntahan ang isang restaurant na sinasabi nilang masarap at ito daw po ay eat all you can sa murang halaga, napakasarap pa. At syempre, niready ko na po ang aking tiyan para po sa kanya. Hello po, magandang araw po at andito naman po kami sa Eat All You Can dito po sa Pasilio de Quelib Restaurant dito po sa Lukban, Mauban Road. Ito po ay bagong kainan at ito po ay buffet kung saan makakakain po tayo ng iba't ibang klaseng pagkain na ito po ay sa murang halaga lamang. Kung kayo po ay paparito, kailangan po kayong magpa-reserve at kung kayo naman po ay walk-in, ay kailangan po pumunta kayo dito mga 30 minutes before the operation. Ang operation po nila ay pag lunch ay 9 to 2 o'clock at pag dinner naman ay 6 o'clock to 9 o'clock. At kailangan po talaga kayong maaga. Madami pong pumupunta rito. 6 o'clock sharp, pili na po ang tao at ready na po silang magpakain. Napakadami po ng seleksyon ng pagkain dito. Marami pong pagpipilian. Meron po silang soup, corn soup. Ayan po inisyoso ko at ng pagkainit-init po. Sus Mariosa. At eto meron po silang coffee. Dalawang klase ang kanilang coffee. Meron po silang decaf at meron po silang regular. Basta naman po may tatlong klase silang sauce. Kayo na po ang bahala kung anong gusto nyo. Yan po ang kalakaran dyan. Ang gulay, napakalutong po ng pagkakaluto at masarap din. Merong calamare na hindi po frozen at talaga pong fresh na fresh. Meron po silang sweet and sour fish. Meron din po silang teriyaki, shrimp. Meron din po silang caldereta at fresh fruits na panghimagas at mga salad at lettuce salad. At meron din po silang pizza. O ha? At ang kanila naman pong sweet corner ay kompleto rin. Meron po silang macaroons, meron po silang cake, meron po silang carrot cake. At kompleto po ang candy nila para po sa mga bata at sa matanda rin. Ay, ang sarap po niyan. Tutoy, kailan kayo nag-open? 6 po ma'am. 6 ng? 6 p.m. po. Hindi, nag-open itong February 12 po ma'am. February. Wala pang 1 year ha. Bagong-bago. Okay.
So ito po ay buffet, $5.99 po. Lunch and dinner, right? No, No? lunch lang. Lunch ang $5.99. Pag dinner, It's 14. okay. Pumasyal po kayo dito sa Pasilio de Quilid. Okay? At tikman kung gaano kasarap ang kanilang mga variety of foods. Bihira po dito sa Quezon ang buffet. Kaya itry nyo po ito. Maganda ang ambience para sa mga pictures at masarap din ang pagkain. Sa mga magbo-birthday din po daw dito, 5:1. Ang ibig sabihin, 5 guests mo, ang isa ay libre. So, kung ang guest mo ay 12, yung dalawa ay libre. Okay? So, pag magbo-birthday, dito lang po, maganda rin mag-birthday dito. Kasi may mga libreng guests. Ang sarap rin po ng coffee nila. Daddy, Prutas? prutas ka? Pero tatanungin ko po kayo, kapag pumupunta po kayo sa buffet, anong inuuna niyong pagkain? Ewan ko, mga karne. Kung ano yung masarap sa'yo? Tingnan. Gusto ko, ang inuuna ko, kung ano yung mahal. Yung hindi natin pwedeng kainin pang araw-araw ba? Katulad ng mga beef, tenorganok. Tama yung beef nila kanina ba? Okay lang. Ganon. Kasi hindi naman natin niluluto yun eh. Yung mga beef na gano'n. Okay. Hello po, good evening po. Nahiya ko po kayo dito po sa Pasilio de Quilid. Ang lunch po namin ay start po ng 9 a.m. to 2 p.m. At saka po sa lunch po ay start po ng 6 p.m. at pagtatapos ng 9 p.m. Matanong ko nga, ang lunch nyo magkano? Ang lunch po price po namin ay 599 po. $5.99 and dinner? Dinner naman po ay 649 po. $6.49. Opo. Sige, salamat po. Sige po, thank you Okay. po. Marami pong salamat sa inyong pagsama sa aming road trip, food trip, at marami po kaming si-share sa inyo. Mag-ingat pa rin po tayo at God is good all the time. Peace out!